Yeah. Ang dami ninom na Inday yun. Morning. Good morning. Morning, morning. Morning. Linisin ko na yung pool. Bakit? Madumi na? Sunblock wala ka. Dami. Ano? Sunblock gel nga lang. Hindi cream. Sa face lang yun ah. Ah, pero may lotion pala. Busy yung assistant ko eh. Ano to, Day? Nakaano ka na? Naka-leave ka na? Ay, tapos na yung work mo? Bed rest siya. Pampakapit. Niresitahan siya ang pampakapit. Ano ba yan? Natatakot naman ako sa'yo. Mag-ingat ka nga. Lotion tsaka ano? Sa face. Nagluto si Nene ng ano, na pancake. 5 piso lang. 5 piso. Binenta eh. Ito na kaya tema? Oo, ando na yun. Ayan yung ano ni Nene. Oh. Magtitinda kasi siya sa, sa probinsya. So, magtitinda din siya ngayon. Bili na guys! Sure. Tinda. Ando na yun si, si Madam Emma. Nagpapahinga na yun sa kanila. Kalaro na nun yung pamangkin niya. So, ayan natin magbakasyon. Kasi papasok naman yun sa school eh. Hi, Conan! Morning, Conanin! Morning, Conanin! Kumakain ba siya? Takaw talaga ditong Conanin na to. Kahit ano na lang eh. Maggie! Maggie! Gutin! Tintin! Hi! Hi! Ah, hi! Kasya pa ba yung mga aso doon pag pinaliguan sa pool? Map. Ay. Sige, drain mo na lang, boy. Ay, si Maggie na lang. Palanguyin natin mamaya. Oo, Si Maggie, ihagis na muna. Napakatamis na niyan. May condense na. Nilagyan niya pa ng sugar. O, ne, nagwawala ka na dyan, eh. meet up daw. Meet up? Okay. Takot lang yung mapintag eh. Morning, Kuya Peter. Morning. Kain tayo, guys. Saging na saba. Nilagang saba. Tsaka maalo lang. Nilaga ulam namin eh. Na-prepare na ni Nene. Mayroon pumatay. Nakaligo na sila mga dogs. Pero kay Grutin, nagtatago ang Grutin. Tingkong mahal. Wala po ng camera. Ayun. Tintin, takot sa May laman pa yung pool. yeah. Tagal mo wala na eh. Binuksan ko na nga yung ano eh. Yung drain. And, sige dyan mo na na. Lagyan mo, pambili-bili ng ano. The change, wow. Lagyan mo pa nun eh. Ay, wala na ata. Yung saba. Ah, pwede na yan. Pwede naman pag sa kabin. Oo. Ayan. Tapos, gagawa si Nene ng Graham size candy. Yun. Para may may laman ng ref. Huwag mo na itinda. Titinda mo ba? Sa atin pala, ubos na yan. Lugi ang negosyo. Iba parang bumalik, di ba? Oo, sige. Okay pa naman yung ano mo dyan, ah. Palitan na lang nung ano. May bago ka ba? Meron. Di ba ano pala ito? Inaantok na ito mga ito. Busog na eh. Aftermath. Si Bunso parang nauna pa yan eh. Nahuli pa rin. Si Tipi oh. Tipi boy! Pag-ibig. Dapat yung Mangungutang ng ano. Higaan. Kaperahan. Walang bahay. Oo, para sa ating negosyo. Buti ba yung pants ng pag-ibig? Buti pa. Hugot na naman, te. Maligo ka na, Jackie. Naligo na si Chris eh. Kain tayo, guys. Kain muna ako. Baka kami umalis. Alis kami ni Froggy ngayon, guys. Punta kami SM Manila. May kailangan lang bilhin and then may isa pa kaming lakad after SM Manila. Ayun. Talagang may tono eh. Nahanap ko yung tiyan eh. Kasi mabubulot ako ng kilikili ko. At may ano na, may buhok na. Nerves. Ano naman kaya yun?
Nantay ko na lang siya kasi pinunta niya muna saglit yung ano yung kaibigan niya. Na isa sa mga hindi ko gusto. Dapat kasama ako eh. Para diretso na daw kami. Sabi ko, hindi, antay kita dito. Puntaan mo yun. Diba? Talagang ayoko sa mga... Pag ayoko is ayoko talaga. Hindi mo ko mapipilit na you know. May sense pa pinagsasabi ko guys. Ano na naman yung channel. Nakakabisit. Nakikigamit kasi si Froggy minsan eh. Binubunot niya yung ano. Yung sa ilong niya. Buhok sa ilong. Kainis. Habang wala siyang bubunot na ako sa gilid. Naway ko? Opo, naway naman yun eh. Dito ka na. Huwag ka na umakit kasi. Ipakta ka rin eh. Ay! Maggie! Shh! Okay naman yan ni Tipi. Ako talaga. Maggie. Paspay kita dyan eh. Gusto mo? Paspay kita? Ha? Ha, Maggie? Maggie girl. Hi, guys. Nakaligo na ako, guys. Naligo na ako ni Mommy, guys. Yay! I'm so bango na, guys. Wow. Sleep na, dali. Sleep na kayo. Nap time na, dali. Ang busog naman kayo, eh. Tipi din, mabango. Ay, si Crutin lang ang hindi pa naliligo. Alam niya naman yan. Si ano yan, eh. Iwas yan sa tubig. Si Kunanin din, di ba? Kunanin, naligo na ikaw. Kunanin ko. Naglalabasa yung kuto nyo, ah. Palibasa, nabasa kayo. Hey, Gutin. Third day, Nicolocoy. Day 3. Day 3. Tanggalin mo muna yung cup mo. Uy, pagpilitan na naman ng... Huwag ka na magpintas at ano. Lulululululu. Nagsayaw na naman kayo kapon. Yeah. Pareho naman kaliwa pa mo. Tigas ng katawan mo sumayaw eh. Hindi na siya dati. Sige na. Asan yung bag mo? Hindi siya kabitin. Sige na, kiss na. Bye-bye. Ayun na si daddy. Bye-bye, Daddy. Let's go. Eh, huwag mo ko. Sige na, bilis. Patay mo na yung ilaw dyan sa loob. Sakto. Ayan tayo guys. Habang nag-aantay ng ano, ng Grab. Hindi kasi nakapag ano to eh. Kapag lunch. Tapos muna kami dito. Good much yung buko. May bayaran mo pala si Kuya, 10 piso sa buko. Oo. On our way na guys. Ay sa Manila. Kaya lang yung kinakatakot ko dito. Mag-vibe din si Kuya. Lagyan ng kalokohan na naman. Di ba may tangki na? Baka yung tinitimpla nilang methamphetamine, hindi na patigasin, liquefied na lang. Tapos siya Oo nga, no? Hindi pwede. Hindi pwede. Pero meron na yung sa Dubi. Hemp oil. Yun ang mahirap doon, baka lagyan ng Oo nga, yan naman. kalokohan. Dapat yan lang talaga, juice lang. Kasi sir, bata-bata ako. Yung mga kaibigan ko, Makati Ab kami. Test tube yun, tapos nandun yung shabu sa loob. Pasahan lang kami ng test tube dyan sa Makati Ab, sa mga ano dyan, restaurant. CCR lang. Lighter. Hindi kasi mga pag Dubi yun. Yan yung po mananalo na si Duterte. Wala na siya na yan. Joke lang. Hindi ko naman po binisyo. Oo. Na Kasi barkada pag binisyo mo talaga, nako. Walang ano, kabuhayan. Lahat Talo. talo ka dyan. Okay na yung mga tikim-tikim na Tikim yan. lang. Ang Mga nako-curious. yung marijuana talaga means first and last yun. Kasi nung sinama ko ng barkada ko, para talagang umiikot ako. Tapos suka ako ng suka. Ayun, Sabi ganun. ko never again. Never. Pag nasa Tikim pool lang ka talaga. talaga na. Sa pool ako talaga, first and last. Sabi ko sa kanya. Ayun, Tapos mainam po. ano ko, medyo may kaya po kasi yung ano eh, natotropa ako. Oo, pag may mga ganun talaga na tropa ka sa mga... Ay. Buti na Tapos, lang. Yung siya po yun, nasubukan ko rin yun. Pero at least na ano nyo, no? Hindi nyo rin talaga binisyo na. Yosi lang talaga. And ngayon,
Dalawa na lang po transitions of ang vape tinira na. kong bisyo. Yung pag-inom, tinanggal ko na rin. Wala na rin kayo. Dalawa na lang ngayon. Sana matanggal mo din ang pag-inom, daddy. Dude, pag tinanggal mo ang inom, Ah. matatapos ang pag-60 ko na hindi ako nakangiti. Ano ba yun? Kain tayo guys. We're here sa Tokyo. Tokyo. Ayan, bago niyang vape. Bago ng vape niya, color. And we have... Pwede ko naman gawin to, daddy, pala eh. Gawa nga tayo niya sa ano. May cheese kaya yan sa loob. Cheeseburgers. Potato ball. Ay, akin itong chicken. Chicken katsu. Ano nilapag ko dyan? Balls. Potato balls. And then... Ano to? Yakisoba. And then, syempre, my favorite. Miso soup. Kain tayo. May sa kanya. Pork katsu. Matagalan. Wala pa Habang rin buhay pa cover yun. ng swimming pool. Power steering Hira na. lang talaga. Hindi, bibili si daddy ng ano yun? Bangka? Kanu. Kanya. Magbabang pa ako sa baga. Hangin na natin ito, mama. Hangin na natin. Ah? Hangin na natin. Sige, try mo kasi mamaya ba may butas Ano eh. yung... Ako taga-pamsir. O, pwede rin. Ako magpapakunin mo doon. Mura talaga. Sabi ko, ano? And then, bumili ako ulit nito. Di ko makita yung unang binili namin ni Jackie nito. Ano eh. Yung pang ano sa butas. Kasi yung ano, ginat-gat ni Maggie. Pero may ano naman yan. And then, itong ear plug. Ayan, puro Intex na rin eh, no? Yung model daw ko ng Intex, sabi ni daddy. Kunin mo isa doon para isa tayo. Ano yan eh? Yung malit lang. Hintik na akong mano dito kanina, umupo ako. Ang lambot lang pala nito. Hintik-muntiga na ako ma-shoot dito sa kakahiya. And then ayun, binilang ko na si Kolokoy ng ano, sampan tulog. Dalawang ano. Ito, Miami, tsaka Cleveland. And then dalawang jammies. At hindi siya hindi siya kukumot. So magpagsama na lang siya. Kailangan mo pa yan. Googly goggles. Huwag na. Para sa dagat yan. Sakit. Sa mata. Sana. Pag nagbuhol tayo. Hindi pa nga alam kung matutuloy yung buhol natin eh. Tuloy na yun. Basta iplano mo na hindi mo inaasahan. We're here sa Ace Hardware guys. May mga listahan kami ano. Macy? Ayan. Ayun na nga super to. Wala na nga. Hanggang tacker. Ang kulit mo naman eh. 68mm. Ayan, staple. Hindi nyo pala nakikita. Staple wire, Stanley, tapos dumbbell plates niya, nylon. Ito na yung nylon. Nakuha ko na. And then, tacker. Jack Daniels. Sabay bawi sa kay Jack Daniels na. 68mm ito. Kasi yan doon. Ayun o. 68mm, di ba? O, bala ka. Hindi naman yung nagkasya. Bala ka din ulit. Tapos yun, binili namin yung ano, yung, ano ba? Dito, bangka. Yung mga bata. Tapos yung pang ano niya, pang bomba. And then, wala, yun pa lang naman. And then yung pang tulog ni Kolokoy, nasa ilalim. Dali, para makanood pa tayo ng sine. Ito 6. O kunin mo na kung meron dyan sa listahan. Kasi anong oras na? 4:46 na. Eh, matraffic na yan. Papaano muna kami ng traffic. Palipas kami ng ano, traffic. Nood muna kami yung sine. Paano na natin, daddy? Bastard. Bastard Day. Ito pala! Ito! Bili ka na! Wala, hindi ko alam. Color. Dalawa.
Hindi naman masarap yung hotdog sandwich nila dito eh. Ano kasi? Cheesy na. Hindi, naglulusa kasi yung ano, yung tinapay. Tapos ano, ketchup and mayo lang. Let's go. Ito, step up. Ay, hindi pala. High strong. Ay, may Independence Day ulit. Mga coming soon. Si Dory, Finding Dory. Dati, Finding Dory naman ngayon. Oo. Alam ko na maghahanap sa kanya, si Nemo naman ngayon. Joke lang. Hindi, nakahanap yung mga Ah, si Ellen pa kaya yan? Si Dory. siyempre, walang papapay. Keep on swimming, keep on swimming. Punta muna kami guys ano, sa Ace Hardware. Kasi wala yung hinahanap namin ano. Dito. Sa'yo ko nga itutok. Kasi di ko may tutok sa mukha ko. Kami, ano kasi cellphone ang dala ko. Di ko nadala yung vlogging kami. So, ayun. Kesa walang vlog guys. Ito na lang ha. Boses ko na lang maririnig mo. Ayun. Hindi ko nadala yung vlogging cam nga. Ayan, di ba? Sabi ko sa Ace Hardware, muna kami punta. At yung hinahanap naming wireless phone or cordless phone is wala dun sa loob ng SM, ano, SM department store. Kaya let's go sa Ace. Okay, last stop. Famous pa. Favorite ano niya? Favorite niya alak. Wala. Wala kayo yung malapad. Shady. Shady. Klase na eh. Wala. Mawala meron. O tara. Next time na lang. Ano guys, uwi na kami. Tapos na yung ano pinapanood namin. Ha? Huwag na, dami na natin bit-bit. Uwi na tayo. We're home na guys. It's 10:20 na. Ayun, si Kulokoy yata nandun na kay Dayan, tulog na. So hindi na namin istorbo ng Kuloka. Tawa ko ng tawa sa ano sa Grab kanina. Kasi nagbabasa habang nasa biyahe, nagbabasa ako ng mga posts sa mga sinalihan kong ano. Oh, may mga sinalihan kong sinalihan kong group sa mga dogs. Ayun. Tapos may nagtanong kasi kung pwede daw ba ipakain yung ano, yung ulalam. Yung in-endorse ni Sarah Geronimo na ready-made ulam, 'di ba, sa dog niya kasi hindi na daw kumakain ng ano ng dried food or yung ano, dog food. So, ang dami nag-comment na bawal daw kasi madaming preservatives, blah blah blah. Eh, syempre, ano pala yun, group ng Aspin, basta sari-sari guys na, ano, eh, merong si kuya na nagalit kasi, ay, nag-comment na, ano ba yun? Sa kanya nga daw is pinapakain niya lang is toyo tsaka mantika. Eh, may mga nag-comment na ano, ba't naman toyo, mantika? Sana di mo na lang pinakain, di ba? Para humaba pa yung buhay. Parang nagalit si kuya na, ang yayabag nyo, ganyan. Kaya kasi kayo, papipera kayo kasi kaya ang aska lang yung inano ko, inalagaan ko kasi wala kaming pera, mas uunahin ko pa bang ano, pakainin or bilhan ng dog food yung aso kaysa sa pamilya. May point naman siya, di ba? Kaso, Points! yung iba kasi na ano sa toyo tsaka mantika. Diba? Kinuha na naman niya. Pinatong niya na naman kayo sa ngayon sa Lipton. Niya kayo pinatong. Pag, pinahangin! Yan dito. Pinahangin kayo guys. Nahangin kayo guys. Kaya ayun. Nag-away-away sila sa group, nakakaloka. Sorry baka din nyo ko nag-guess, pero ako, enjoy ako sa mga ano, sa mga group na yun. Nakikibasa lang ako, enjoy ako sa mga sagutan doon, ano. Ay! Ayun hindi yan. Sa lamay na, natumba. Gulat ulit si Gruten. Well, anyway guys, ayun, we're home na nga, and so tiring. And, Sorry, I have to interrupt because you needed to check on the wind velocity. So, ganda na ngayon. 20, so, yun. 420. It's 4:20. It's for all you guys who are believing and still snoring the plant.
Happy 420. Happy 420 daw. Dapat may lakad sila ngayon ng mga kaibigan nila yung drawing. Fine Kaya arts. niyaya ko na lang ng ano. Manood din ng sine. And nag-uwi ako ng ano guys, ayun. Junk. Kasi alam ko wala nang ulam dito. 7-Eleven na lang. Kasi yung kain namin kanina sa ano, sa Tokyo, yun lang lunch. And then yung popcorn sa ano, sa sinihan. Anyway, guys, sorry! Maganda kami, mag-good night na kami at ang mga tinaking ulo. Ayun, parang hinigipan na naman itong ano ko, ang headband ko. And guys, we'll see you tomorrow. Hindi ko pa nakikita si Maggie. Where is Maggie? Grutin! Sumalupong lang si Groot, si Conan, tsaka si ano, si TP. Dati tingnan mo nga sa ano, sa taas. They're holding her hostage. Hostage na si Maggie. Asan si Maggie? Where is Maggie? Dapat nandito na yan, nangungulit na. Grutin, ano ginawa mo kay Maggie? They're ready. Tingnan mo sa taas. Dapat dito na yan, nangungulit na yung babaitang yun eh. Alam ko. Okay guys, goodbye. See you tomorrow. Good night, Tata si Daddy. Good night. Ay. Nandito si Maggie. Hindi ko alam kung saan siya galing. Bigla na lang siya sumulpot kanina. Kumakatok sa pinto. Halika dito, Maggie. Halika na, Maggie. Dali. Maggie. Halika dito, dali. Dito, dali. Come. Halika na. Up na, dali. Wala si Kuya Chris. Ikaw na lang. Tala na. Dito. Up. Up. Dali. Up na. Naligo ka naman kanina. Halika na. Ligo. Yan. Sige, tayong dalawa, tabi tayo. Muna, sige na. Thank you, kisses. Thank you sa kisses. Good night, girls. Good night, everyone. Galala ko kanina kasi hindi nga siya. tawa na. Landiwa. Galala ko kanina kasi wala siya, sumalubong lang sa akin sila Groot, sila Conan. Eh, ito nakikisali to eh. So, ang tagal, tinawag ko, pinahanap ko nga kay Daddy sa taas eh. Tapos wala, sabi ko, ano si Maggie? Tapos yun, bigla na lang may kumakatok sa pinto. Si Maggie na pala. Love you, Maggie. Oo na. Ayan, baby girl namin to eh. Kasi Pochi girl. Ito kasi ano eh. Tawag doon, malinggit lang. So, pwedeng yan nga dito sa ano. Mga toy lang. Dito sa bed. Pinaligo ko to kanina guys. Na-swimming ko to eh. Yan na, Maggie. Ano? Oo na. Jesus. So, yun guys. Good night. See you tomorrow. Hindi ko pa na-edit yung ano, yung vlog. Ay, kulit naman ni Maggie. Yung vlog kahapon. I mean, na-edit yung title. Pasensya na. Bukas na lang. Night. Good night, Maggie. Good night, guys.